na ma-sight in contempt si uh, Ginoong De Castro. Uh, I so move, uh, Mr. Uh, po For lying before this committee. There is a motion to sight in contempt uh, Police Major Alan De Castro. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga ho nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat ng sinasabing babaeng dugo ang aming anak. Sir, napakasakit naman at napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Hanggang ngayon, wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. May di Castro, may, paso, may kaso ka nang napahil sa'yo? Yes, sir, Ronald. Anong kaso? Uh, kidnapping and serious, serious illegal detention po sa'yo. Kasi may mga pulis din doon na nakakulong. Merong building na kukuha dyan. Sa inyo, wala. Pag-isipan nyo pong mabuti. Pag-isipan nyo pong mabuti ng sampung beses. Pag-isipan ninyo. Makakatulong kayo ng, sa pamilya na, na kawawa naman ang pamilyang ito. At tayo, makakatulong sa kanya. At kami, makakatulong sa iyo. So, are you willing na mag-executive session sa aming dalawa ni Sen. Robin Hood after this? For the record, girlfriend mo yung missing na uh, beauty queen? No, Your Honor. No? No, sir. Hindi mo girlfriend yun? Hindi po, sir. Under oath ka ba? Ma Ayaw ko mag ng tao dito. Tapos baka mamaya ay contempt kita. Under oath, sir. Under oath. Ha? Hindi mo girlfriend yun? Hindi po, sir. Saan yung parents? Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing? Girlfriend po, sir. Girlfriend. Girlfriend po na late na lang din po namin na nalaman noong nawawala na po yung kapatid ko. Na girlfriend niya? Opo. Bali October 12 po nawala yung kapatid ko. October 13 ko po, po nalaman na magkasintahan po sila nang dahil po doon sa kaibigan po ng kapatid ko na nag-open po sa amin po ng lahat. So ano pala ang relasyon ninyo? Magka Again, you're under oath, ha? Yes, sir. ah uh, under oath ka, iho? Yes, sir. Wala oh. po, sir. Hindi po kami magka-relasyon, sir. Bakit? Sabi mo hindi mo siya girlfriend? Hindi po talaga, sir. Tapos nawala na lang. Wala po kaming relasyon, sir. Makikita naman yung sir sa mga affidavit nila, sir, na wala naman sina, sina, sina sinasabi na na kung sino ang karelasyon. Anak ng baka. Wala, wala kaming relasyon, sir. O wala daw silang relasyon? Nagsisinungaling siya, sir. Paano ka nakasuhan kung wala kang relasyon? Yun ang, ang allegation nila, sir. Ako daw po yung boyfriend at ako daw yung nagregalo ng sasakyan, sir. Pero may Anak mga affidavit, may mga affidavit sila sir na hindi nila alam kung sino boyfriend. Ang sabi nila ay yung sasakyan daw ay binili. Yun lang your honor. NBI. Establish ba niyo na girlfriend niya yun? Yes, Your Honor. PNP. Jack Molinaw. Yes, Sir. Uh, based on the statements given by the witnesses, Sir, uh, may relationship si... Uh, may relationship? Uh, yes, Sir. So, nagsisinungaling ka sa harapan ko? No, Your Honor. Ha? Huh? Hindi po, Sir. Anak ng tinapag. Anong basis niyo, NBI, na kapag sabi na galpin niya si yung nawala? Uh, Mr. Chair, Your Honors, may sworn statement po kami nung close friend ni uh, Catherine Camilon in the person of Vanessa Baraccio. She is an incumbent Municipal Counselor, Basista Pangasinan. So, you are an investigator? Yes. Criminal investigator ka ng NBI? Yes, Your Honor. Yes, so, Mr. Do Chair. you believe? Na niya based on the na uh, aside are, uh, from the epidemics, we have photographs of uh, Major De Castro and Camilon uh, uh, displaying uh, affection. Mr. Kier. Jack Melino. The same thing, sir. Uh, we have. We also have the statements and supplemental statements of uh, Miss Vanessa barakio and also the screenshots of the the pictures of. Uh, the two individual uh, displaying affection, Your Honor. You. Show cause why I don't uh, cite you in contempt before this uh, hearing, before this committee. Di Castro. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po lang. Kaming, Totoo lang sa sabi mo. Yes Sir no? Ha? Wala kang ebidensya na hindi sila, hindi kayo boyfriend. Hindi, hindi mo siya girlfriend. Wala kaming relasyon, sir. Wala. Wala, wala kayo relasyon? Wala po. I am not satisfied with your uh, explanation. Uh, ginong taga-pangulo, uh, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt Si uh, Ginoong De Castro. Uh, I so move, uh, Mr. Chairman. Or lying before this committee. There is a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee for not telling the truth. Any objection? Hearing none. The motion is approved. sec you take uh, usa you take physical custody of this uh, Major De Castro magbantay yes po, your honor anong papel mo sa kaso na ito wala po your honor kung bakit nandito ka wala kang papel Sinagpinaan po ako, Your Honor. Ha? Huh? Sinabinahan po ako, Your Honor. Bakit ka sinabinahan? Dahil sinasabi po nila, Your Honor, na driver daw po ni Major De Castro ako. Driver ka ni De Castro? No po, Your Honor. Ano kanya? Ang um, Actually, uh, Your Honor, driver po ako ng pamilya po nila. Driver ng pamilya nila? Yes po, Your Honor. Paano, NBI, paano na-implicate ito si Pagpantay? Uh, sa ngayon, sir, wala pa kami sufficient evidence against him. So, uh, ito si na kasawan? Ang nag-file po ng kaso, Mr. Chair, is the CIDJ, the PNP. Yeah, malinaw. CIDJ. Sir, uh, it was established his participation, sir, when our two independent witnesses uh, saw him supervising the transfer of a unconscious woman, duguan ng ulo, ng isinakay from a red CRB into a uh, from a Nissan Juke to a red CRV. He was identified vividly by the witnesses because tinutukan nga sila sir nung dalawang witnesses namin tinutukan niya ng barel. Anong ginagawa nito? Malis na kay dito. And based on the recollection sir ng mga witnesses, nandun naman sa statement nila, uh, meron siyang tato sa dalawang binti niya sir. Kasi he was wearing shorts during that time. That was the statement given to us. May tato ka? Meron po, Your Honor. Peron, Meron? Meron so, po. Confirm yung sinabi ng witness? Hindi po, Your Honor. Pero, inaamin mo na driver ka ng pamilya ni yes, po. Di Castro? Yes po, Your Honor. Ang dinay mo is hindi hindi ka driver niya. Yes po. So, he's a member of the family. So, pwede ka rin mag-drive sa kanya. Ang um, sa father and mother lang po niya ako nagde-drive, Your Honor. Father and mother, kung, mag-drive mag man ako, Your Honor, sa kanya sa mga private na lakad po, for example, mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag, sa ganun so, lang po, Your Honor. So nagde-drive ka rin sa kanya? Tag Opo, Your Honor. Yes, good, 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 Senator. Uh, ginoong Ginoong Jeffrey, magandang hapon po. Ah, uh, uh, kayo po ba ni Uh, Mr. De Castro, eh, ano po ang relasyon ninyo? Very close po ba kayo na employee-employer? Ganun po ba ang ano niyo? Close po ba kayo? May mga personal kayong mga sikreto na nalalaman tungkol sa kanya? Wala po, Your Honor. Hindi niyo po nakikita? Wala po kayong nakikita? Wala po. So, kasi yung driver ko, maraming alam tungkol sa akin. Kaya lagi kong binabantayan yun, ikaw ha. Ah. Kayo, wala pong ganon? Wala po. Sabi niyo po kanina, meron kayong mga private na lakad. Doon lang po, Your Honor, sa pero, Hindi niyo po nakita kailanman yung uh, pinag-uusapan po natin na dalaga na nawala? Hindi niyo po nakita? Hindi niyo po nakilala? Hindi po, Your Honor. Walang pagkakataon? Wala po. Ah, pero alam niyo po yung kasong ito? Opo, Your Honor. Nung nalaman niyo po yung kasong ito, ano pong naramdaman po ninyo? Agad ko pong pinuntahan si Major De Castro po sa bahay nila para po alamin kung bakit po nandun po yung pangalan ko nakita ko po sa TV. Tinanong din niyo po bang CIDG bakit kayo identified? Hindi po, Your Honor. Ah, wala po kayong abogado na nakipag-usap sa CIDG? nito eh, na lang po, Your Honor. Dati po, nung una po, nung, ang tanong po kasi ninyo is dati po, nung, nung nalaman ko po ano pong ginawa ko. E nung pahuli po, nung nasabahan na po kami ng kaso, attorney ko na po. Kumuha po ang attorney ng parents ko. Hmm. Wala po kayong nangyaring pagpapaliwanag sa CIDG? Hindi po kayong nagpaliwanag sa kanila? Kinausap po ako ng lawyer ko about po dyan. Pinili ko pong manahimik po. Pwede naman daw po ako magbigay ng sarisay at pwede pong manahimik. Mas pinili ko na lang pong manahimik, Your Honor mas pinili niyong manahimik. Opo, Your Honor. Alam niyo po kung gaano kaseryoso yung kaso. Opo, Your Honor. Alam niyo po ang pwedeng maging sintensya din niyo pag accessory kayo sa ganitong klaseng krimen. Opo, Your Honor. Ayun. Mas gusto niyo pong tumahimik. Kesa ipagtanggol ang sarili po ninyo. Uh, Your Honor, kasi po, nasa piskal na po ang kaso namin. At hmm. ano na po sa submitted for resolution na po. Kaya Mm -hmm. Mawalang galang na po, mataas po hantihin ko po sa inyo so, sagado na lang po ako magsasalita Hindi, uh, Okay lang naman po yun, karapatan niyo po yun Opo. Nagsasalita ka ngayon dito eh Pinapakinggan ka nga namin eh Nagsasalita Opo, ka eh Opo. Ang lahat po dito ay may boses Wag po kayong mag-alala uh, At uh, kami po naman ay nagbibigay galang din Sa judiciary, siyempre Pero siyempre po, ito po ay kaso dito sa aming uh, komite Kaya gusto din po namin Kung ano lang naman po yung gusto nyo ilahad at uh, kasi kami din po, uh, gustong gusto din namin malaman kung ano yung nangyari. Kasi hindi naman po magandang pangyayari ito na isang pulis ay involved sa, allegedly involved sa pagkawala ng isang dalaga. At alam niyo naman po siguro palagi ang sitwasyon, ano? Kapag kaganyan na uh, ang naiipit sa ganito, kayo, alam niyo po ba yon? na ba maaring kayo ang maipit dito sa dulo? Opo, Your Honor. Okay lang po sa si inyo. Uh, Pwede po kayong humingi sa amin ng, ng uh, pribadong pag-uusap ni General Bato, ni Senator Bato, kung gusto niyo pong makipag-uusap sa amin. Kasi ang ayaw po namin dito, ay eh, kung sino yung taong maliit, yun ang napapahamak Kasi lagi pong ganyan sa atin eh. Laging meron tayong Paul guy. Kawawa naman. O, kaya kung gusto niyo pong makipag-usap sa amin ng privado, handa po kaming makinig sa inyo. At uh, tingnan po namin kung paano kayo matutulungan. Dahil sa amin po, ayaw namin ang laging napapahamak yung maliit na tao. Kasi pagkaganito, wag naman sanang umabot na kayo ang aming tiga pa amin. Yun ang mahirap eh. Kasi ganyan huwag. Eh. Kawawa lagi. Uh, sana po magkaroon po kayo ng uh, lakas na loob na makipag-usap sa amin. Handa po kaming makinig, uh, si, Senyor Jeffrey. Yun lamang po, Sherman. Maraming salamat po. Ang lagi lang po namin, Sir, na hinihiling ay malaman po namin talaga ang totoo sa kung ano pa po ang nangyari sa aming anak. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga hong nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat nung sinasabing babaeng duguan na sinasabi yun ng aming anak. Sir, napakasakit naman at napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Hanggang ngayon, wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir kahit ho lumabas yan, dahil nung una ho nag nawala yan eh. Nung una ho labas na, kasali siya, kasama siya sa, sa kapangyari ho, sa pagkawala ng aming anak. Nawala ho siya, parang tumago. Tapos nung nag, naglapit nga po kami kay Senator Rafi Tulpo sa, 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 kanilang, sa kanilang programa, makailang hindi ko ho alam kung may linggo o inabot ng buwan, bigla ho siyang lumitaw sa Balayan Police Station na hanggang sa ngayon naman ho, wala siyang sinasabi. Pero yun ho ang sinasabi ng mga witnesses po ng CIDJ na siya yung nakita na nagmamando doon sa mga tao na naglilipat ho doon sa sa babaeng duguan. Sir, hindi ho namin alam kung ang babae ho, bang yun eh, talagang ang aming anak kailangan ho namin malaman, kailangan ho naming maintindihan kung nasaan ho ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Wala ho ang, hindi ho namin alam kung nasaan. Mahirap ho sa amin pero pinaglalabanan ho namin dahil kami naasa na makakaroon ho ng linaw aming problema na ito. Hanggang sa umabot na nga po dito sa Senado ang kaso na ito. Kaya nahingi ho kami talaga sa inyo ng tulong. Kung paano ho namin malalaman kung nasaan ho talaga ang aming anak. Oh, Mabantay. Hindi yes. ka ba na konsensya sa sa naramdaman ng ina ng babaeng nawawala? Ikaw ang tinuturo na nagbitbit ng uh, sugatan na babae. Eh kung nasaan naman yung ta, babae niyo ngayon, kung ikaw yung talaga nagbitbit, tulungan nyo naman mo. No? May balik yung katawan na, na doon sa pamilya. Kawawa naman. Ikaw, eh. pamilya ka rin eh. Hanggang, eh, kung, ikaw ba may mamamatay na, ta, na member ng pamilya, tapos hindi may balik yung uh, labi, map mapapalagay ka kaya? Siguro hindi ka mapapalagay, di ba? So, ikaw tinuturo ngayon. Alam mo kung saan yung babae na bit-bit mo na duguan? Kung nasaan na ngayon? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi mo alam? Hindi po ako yung nakita ng dalawang witness, Your Honor. <coughs> hindi ikaw? Yes, po. Anyway. Yes, by Justice, Sir... Uh, uh, baka hindi naiintindihan ni Mr. Magpantay na civilian po kayo, no? Opo, Your Honor. Hindi po kayo polis, siyempre, po. maliwanag. Alam niyo po, kami po ni General Bato, ni Senator Bato, ako po ay dating bilanggo at si General Bato ay dating direktor sa Bilibid. Opo. Gusto ko lamang pong ipaalam sa inyo, yung mga kasong ganito, nakarumal-dumal laban sa babae. At pag kayo po ay nakulong, kayo po ay napatunayan na nagkasala at ginawa niyo po ito. At kayo po ay uh, walang proteksyon. Medyo mahirap po ang magiging sitwasyon niya sa Bilibid. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Dahil sa Bilibid, may mga kaso po na yung mga kaso na yan eh kahit na bilangguyan at mga kriminal, pero pag pinag-usapan dyan ng rape, yung ganitong klaseng kaso, eh may paglalagyan po kayo sa loob. Kaya akin pong mungkahi sa inyo, Sir Jeffrey. Baka wag na po tayong umabot sa contempt din. Baka gusto nyo po kaming makausap. Handa po kaming makinig sa inyo, Sir Jeffrey. Uh, Pag-isipan nyo pong mabuti. Kasi baka hindi nyo po nalalaman na kung gaano po kabigat ang maipapatong sa inyong kaso. Wala po kayong proteksyon na mangyayari dito. Hindi po kayo katulad ni, uh, di, ni Sir De Castro. Na yan, polis yan. Pag yan, nakakulong. Definite yan. Meron niyang protection sa loob. Kasi may mga polis din doon na nakakulong. Meron building na kukuha dyan. Sa inyo, wala. Pag-isipan niyo pong mabuti. Pag-isipan niyo pong mabuti ng sampung beses. Pag-isipan ninyo. Makakatulong kayo ng, sa pamilya na, na awa-awa ah, naman ng pamilyang ito at tayo magkakatulong sa kanya at kami makakatulong sa iyo so are you willing na mag executive session sa aming dalawa ni Senator hood Padilla after this no po your honor wala po kasi po ako uh, your honor itetestigo po ha wala po akong tetestigo laban kay Major at, la at wala po akong alam tukol sa babae ibig kong sabihin ba gusto mo bang mag makipag-usap sa amin mamaya afterwards Pwede po. Well, offering you or... Uh, pwede po, Your Honor. Pwede po. Gusto pwede. mong makipag-usap sa amin? Pwede po. Mamaya, um, pag, uh, pag uh, adjourn namin uh, natin dito, mag-usap tayo. Opa. Ha? Yes po, Your Honor. Eh, makita mo yung parents, oh. Kuwawa. Ha? Sus. Papalayo lang. Huwag sana mangyari rin sa akin. Nakunod hirap yung uh, ganyan na mangyari sa atin. Yung globe. Uh, kaya kayo pinatawag namin dito dahil nga merong kayo ba? Merong uh, si NBI? Merong uh, kuan ng NBI? Merong may warrant kayo to to, to disclose, computer disclose, data. Uh, computer data? Yes, sir. Merong I'm kayo? Here. Anong binigay nag nagbigay ng complaint ng Globe? Uh, them. uh, not uh, complete, sir. Uh, par partially, sir. We have the the Globe Telecom already submitted as the uh, call logs and the SMS logs, yung text messages logs, sir. Yung, logs? Logs po. Lung yung, yung mga text. oras po at saka yung lugar kung saan nagkaroon ng mga text, text exchange of text messages between uh, Major Alan De Castro and Catherine Camilon on the night she disappeared, uh, Mr. Chair. So meron na silang binigay. Meron na po. Ang wala po, sir, sana na hiningin namin ay yung content ng text messages, yung SMS po. Kasi doon po namin malalaman ano ba yung mga nagiging usapan along the way. Again, we will hear from Globe. What's your position on that? Ang binigay lang doon ninyo, mga call data records, and again, yung content ang kailangan. Kaya yes, kayo binigyan yes. ng uh, uh, warrant to disclose computer data. Yes, uh, magandang hapon po, uh, Mr. Chairman. Uh as disclosed by NBI, we complied uh with the warrant to disclose computer data. Uh ang binigay po namin ay mga lahat ng data nasa sa aming posisyon, lahat na pwedeng ibigay na na aming kinokolekta. Uh as far as content of uh, text messages, yes, we sympathize actually with the parents and the the victim actually uh, um uh, we deeply sympathize with them but ang uh, ang katotohanan at gaya ng nasabi ko nung isang hearing uh, tulad katulad ng isang kasong ganito ay hindi po kami nag-store ng text messages uh, maraming kadahilanan po 'yan no oh. isa financial uh, technical and legal sa financial napaka mahal po na magkaroon ng storage ng mga text messages na million million actual billion dahil tayo po ang text capital ng mundo uh, Napakadami po yan. Uh, pangalawa sa technical naman is uh, uh, it will actually uh, slow down the network and then uh, it there's even doubt if we can procure uh, equipment that will intercept uh, messages uh, from the sender to the to the to the receiver kasi po kami para lang po kaming uh, yung postal agency. We deliver itong mga messages from the sender to the receiver. We do not we do not store, we do not copy those messages in our system. So ganun lang po ang uh, uh, amin. Pero gaya ng sabi ko, actually there's a way of uh, uh, getting the content either from the cell phone of the sender or from the cellphone of the receiver. Uh, meron pong uh, digital forensics na tinatawag na ma-recover yan. Actually, uh, after that hearing po karaan, nalaman ko po nga actually kahit ma-delete or ma-restart, pwede pa pala po ma-recover yung content po ng uh, uh, cellphone na, na yon. So, ganun po. And so, andyan bang cellphone nung biktima? Oh, uh, wala sir kasi dala po nung catering kami doon night yung naman ay uh, wala siya nawala na rin po yung signal after that yung cellphone nung biktima uh, nakuha nyo a number lang sir number uh, yung physical mismo na cellphone wala po kayo jack nakuha nyo negative, negative. Ne negative sir Negative phone unit negative sir napagasa asa pa bang ma-recover yun? Pati yung minsan, sa victim sir o yung kay Major De Castro? Yung kay Major De Castro. Uh, it was all the time in his possession, sir, yung cellphone number niya. But, uh, yung... Kahit eh, dinilit na niya yung mga laman noon, marirecover pa rin. Yes, sabi yes sir. Sabi ng globe. At saka, yung ating... Uh, at, yung ating... Uh, uh, anti-cybercrime group may capability niya na ma yan Pati NBI, kaya nilang ma-recover yan kung nandiyan lang yung cellphone. Wala sa possession namin, sir, yung cellphone ni Alan. So that would be subject uh, uh, of your uh, further undertakings as investigator. Yes, sir. Uh, what we have, sir, yung number niya before, yung official number niya being a member of the Batangas PNP. Yun lang, sir, ang ano namin. Yung ginagamit nila sa correspondence nila between Camelon and the uh, de Castro. Yun ang nandoon yung uh, susi. Yes, sir. At, but uh, based on the reply of the Globe, sir, hanggang doon lang sila sa ano, walang content. So this is exact. Pangalawang hearing ko na to na gano'n ang explanation ng Globe. Kaya, yung explanation mo na financial, technical, atanggap ko yon. Pero kung mag, you will go further beyond, sabi mo legal, that i cannot accept. Sabihin mo may legal impediment para sa inyo para i-disclose sa amin yung computer data because the court is not foolish enough to issue that warrant kung may nababayulit siyang batas. Sabi nyo yung uh, yung uh, data privacy act mababayulit niyo. Tinanungan namin yung kun tinanong na namin yung uh, kwan? Na namin yung, uh, yung uh, data privacy commission kung nababayulit ba ang data privacy act no hindi na ang data privacy akong ah, i-provide ninyong yung contents kung technically capable kayo. But you are not legally impeded to disclose that computer data kahit nga, kasi nga, mayroong warrant eh. It should be the court, competent court. So wag, hindi nyo magamit yung rason na legal. Siguro yung financial, financial, mayaman naglog globe, hindi pwede matanggap yan. Yung akin lang tatanggapin dyan na rason is technical. technical uh, capability or technological uh, uh, handicap I may explain the uh, yes regarding, regarding legal uh, uh, yeah. considerations Mr Chairman? Uh, if we are to store text messages we are in fact intercepting uh, correspondence between private individuals, private correspondence private which is uh, under constitution pr protected by the constitution, we will violate the anti wiretapping act. Because under section 1, uh, ito of, uh, nga, ito nga, 200. ito nga, binigyan kayo ng warrant ng korte na warrant to disclose computer data. May warrant yan. Covered by warrant. Ibig mong sabihin, hindi nyo susundin yung court order dahil uh, mabailit yung batas. No, Mr. Chair. If ano? we have the, if we have that data, kaya I'm nga clear. if you have that data, yes. Are we you willing will. to give that to? Yes, of course we will. We oh, will. Of course. Yes, we cannot. We cannot violate the court order, Mr. Chairman. We cannot. Yes. As long as we have that yes, data. Seriously. Yes. Okay. So kung meron man lang, kaya nyo ibigay. Pero ngayon wala talaga, so wala kayo may ibigay. So simple as that.